Lunchtime pagpag, saan? Saan? Crabs and crabs. Ang hina ng boses mo. Dabber crabs. Crabs and crabs. Kakain kang gulay. So review mo, no? Kakain ka ng hipon, crabs, at saka kangkong. Hindi ka kakain ng crispy pata. Kakain pa rin ng crispy pata. Bakit? Ba't ganyan, Herman? Galaw-galaw crabbies. Hindi mo? Ayaw ko ng shell. Gusto ko crab and crab. Bakit? Kasi syempre na-allergy parati ako sa Allergy? Paano ka na-allergy? Taba-taba mo yan. Wala ka naman pinipili. First two, out. Hindi mo pala crispy yung kangkong niya. Ay, may langaw. Merong super friends. Tsaka yung chicken niyo. Wala pa man, di pa man tayo nag-start. Kumakain ka na yan. Hungry ako. Umumaya ka na. Pagpag muna po kami. Galing kami sa Patay. Anong oras na? Anong oras na? 12. Wala pa yung platter. Oh. Gusto ko ng crab at saka si uncle. Wow! Crispy pata and seafood platter. Ito pa crunchy. Paka-crunchy? Nakanyad ko ni kandila. Bigyan mo sila uncle na. Buka ka na, para mabigyan mo sila. Ayan, kanin mo lagi, oh. Ako mo na. Ayaw ko mag-rice. Mag-rice ka. Yeah, yan, dami na. Palit. Nakakain man ako ano. Ay! Oh. Oops! Eto na po, oh. Mag-start na. Si Yudi. Mag-start na niya. Sabi ko, dagdagan mo rin. Mo. Dapat hangit chicken din. Hindi, mas masarap yun. Fried chicken. Ay, yung ano. Kahit kumakas sa bigla. Hindi ko mayroon. Woohoo! Putok ba ito? There's my ulam. Woohoo! Tapos mo ba ito lang kinain mo? Ito crunchy, sir. Oh, good. Oh, good. Lagi ka mo mo. Pero ang pitangan ng takong kamo niya ng muro niya, Dad. Pangasinan. Tarlac. Manawag. Woohoo! Oh. Hindi, huwag mo na. Lagatin mo na lang ang mo. Hindi juicy. Crispy nga eh. Juicy dishes at saka crispy dishes. Sa mga yung kaya dahil niya.
Wala ka na kanin? Gusto mo ba kanin? Bumili lang. Rudy, first time, Hong Kong. Show it to them. Ay! Bakit ka, sige okay lang. Bakit ka kasi kakain ng Hong Kong? Ilang oras? Hindi, battery first yung pag-upload. Oh, hindi. 50 lang. 50 ba tayo mamaya? Sige, tigman mo. Oh. Libutan magay pa, Jackal, kay screen time na gayang 2 oras, 3 oras max per day. Masarap. Oh, dami pa niyan. Baka ano mo, chew. Ano po, walang copyright. Nga ba? Boss, nasi na to. Extra rice, please. Yummy. Kuha ka pa? Ay, hindi pwede. 1 hour lang. 1 hour lang yung kinain mo. Yan, okay na yun. Okay na yun. Kaya na. Huh? Biya ko niya ata kayo. Hindi panap-nap kayo kayo. Alin na kanin yung gal? Dessert na yung kanin niya. Ay, yung ulam niya, dessert. Bibigyan kita. Di naman ang yan. Dito ko. 1 half crab yung kain ko. Ito, tikman mo. Halika. Ano yan? Takman mo. Crab tasting. Oh, anong lasa? Ano? Oh, itong haligi. Ito, tikman mo. Yan ka ba? Oo. Sarap. Ayan, kunin natin yung sa ano. Oh, ito pa. Salamat po, salamat. Ito. Sarap ng ano. Ito isa, guys. Oh my God. Oh, ito. Bigay ko sa'yo. Okay na. Duwan! Chuchun! Ay, naku. Crabs and crack. Oh! First time mo kumain crabs. Ang lasa? Yung yellow, kainin mo. Yun yung masarap. Aligi. Yummy. Masip-sip ko to. Sasabihin mo. Masip-sip ko na. Bahal to nanda niya ang galing. Malati. Yan ka ng mouse. Greta calling.
May nubyada igartar. Oh my God. Makakagana. Kasi mo ang ilong. Meron pa po siyang chicken, guys. Panghimagas. Uy, meron ka pang kangkong. Tama. Dalat na yan. Lahat na to. Konti lang kinain mong vegetable na yan. 2 hours lang. 2 hours lang. 2 hours, mamaya ulit. Dadalhin mo pa bukas. Uy, tayo lang ito naman bukas. Ito naman tayo sa sakit. Ito tayo kay Gula, Thai rice. 2 hours. Bukas. At 2 hours screen time lang. Gusto mong naplapin to? Bigay ko yung buto sa'yo. Kaya mo? Mamaya. Dami lang ito. Si Manoy po, kumakain ng karne kahit ayaw niya kunyari. Joke lang. Ano rin mga tipunto? Nahinasin nyo, anak ko ng sala. Pero pang dito. Pero iya ka rin bale. Iya ka rin makatong ng concept. Ayun yun. Yung kaya din ang ito doon, ito mo susa. Adwala ka rin. Para lang dalaga. Kasi sa na ito, kawansin niya naman yan, susa namin. O, di ba kukwento na yung kasabi niya pa mo? Wala ba yan? Wala ba? Yummy! Boyfriend. Patapos na po si Boss Yodi. Anong lasa ng crabs? Sarap? Tapos? O, anong rating mo? Ha? Ah, gusto mo, no? Parang nasama ako. Mamayang gabi, kain tayo ulit dito. Ay, kaya rin. Darating yung friends ko. Iwa naman, kurin pa ito. Oo. Pag kinuha, yung may-ari ng backspace, si Tito Rob. Yung harap ng bahay niya yung kay Dr. Robert. Tanggal ko na. May laman pa yung bibig mo, ba't di mo nguyain? Doon ka mag-iba. Oo. Ano na lagyan konti. Doon lang lang yun. Manak daw. Pawisin tayo po. Sarap, no? Chicken Alege style. Lagay mo na lang dyan. Ano? Lagay mo dyan. Lagay mo dyan. Pwede? Bago po pwede tayo. Last bite. Pulot. Naman? Tapos na ang pagpag. Pagpagkanan niya gan. Agisan ko po, double crabs. Sabi mo. Set sana yung kain. Sarap. Manawag siya. Tapos, See you, double crab. ayun o, Tower crabs. Paano na?